hindi na natin patatagalin pa. Tatawagin na natin ang kupunan ng San Fernando. Ayan. Punta na po kayo dito sa unahan, ay sa gitna. Ayan, once again, Masbateños, please give a round of applause for Team San Fernando. Ayan, to give the award, dyan si Ako Bicol Party List Commissioner Lloyd Rivera. And ayan, makakatanggap ang Team San Fernando ng tumataging na 150,000 pesos! Alright, thank you so much guys! And syempre, alam naman natin na pag once sa mga liga talagang meron din natatanghaling MVP, Mythical 5, Best Import, and syempre, Best Coach. Pero ngayon, sino ba yun? Sino yung deserving sa posisyon na ito at sa award na ito? Alright, hindi na din natin patatagalin pa. Para naman sa ating Mythical 5, Ako Bicol Cup Masbate. Eto na, ang unang tahan mula sa kupunan ng San Fernando, Carlo Gonzalez. Congratulations, dito ka muna sa gilid. Palakpakan naman natin si Carlo. Makakatanggap ka ng 10,000 pesos mula sa Ako Bicol Cup. And syempre, Ako Bicol Party List. Eto na. Next, natatawagin natin mula naman sa kupunan ng Aruroy, Randy Cantos. Andyan ba si Sir Randy? Alright. Ayan, congratulations. Next, mula naman sa kupunan ng San Fernando ulit, Mr. Marjun Puhol. Once again, makakatanggap ka ng medal and also 10,000 pesos cash mula sa Ako Bicol Cup and Ako Bicol Party List. Eto na, para naman sa pang-apat na kukumpleto ng Mythical 5 ng Ako Bicol Cup Masbate, tawagin na natin mula sa kupunan ng Placer, Froilan Mangubat. Alright. At eto na ang kukumpleto sa Mythical 5. Walang iba kundi mula ulit sa kupunan ng Placer, Giselle Tarosa. Congratulations everyone! And syempre, once again everybody, our Ako Bicol Cup Mythical 5! Ayan. Next. And syempre, sa mga paliga ulit, mga kasurog, hindi din magiging successful ang labanan, bakbakan sa araw-araw na pakikipagbakbakan ng ating mga players kung wala ang kanilang naging gabay or inspirasyon sa ligang ito. Eto na, deserve niya rin ang award na ito, our best coach from Ako Bicol Cup Masbate. Walang iba kundi si Coach Veliana of Team Placer. Alright, makakatanggap ka din po ng medal and 10,000 pesos cash mula sa Ako Bicol Cup and Ako Bicol Party List.
once again, congratulations, Coach Villena of Team Placer. Dumako naman tayo sa Best Import ng Ako Bicol Cup Masbate. Walang iba, kundi si Mr. Dazzle Ball Aspe mula sa kupunan ng Team San Fernando. Makakatanggap ko din ng medal and 10,000 pesos cash. Alright, once again, congratulations, Aspe. Eto na, our MVP for this season. Okay, eto na. Eto na, guys. Kanina, ang ganda-ganda sana ng intro ko, kaso yun nga, nag-blackout tayo. Pero eto na, are you ready? Our first ever Grand Champion of Ako Bicol Cup Masbate, Team Placer! Ladies and gentlemen, team players of Team Placer, together with their coach and coaching staff. Makakatanggap din kayo ng tumataginting na 200,000 pesos cash. Alright, palakpakan at sigawan naman mula sa mga supporters ng Team Placer! Once again, makakatanggap po kayo ng 200,000 pesos cash. Kasama din ng Team Placer, si Commissioner Lloyd Rivera, and syempre, si Mayor Eusebio Dumoran Jr. of LGU Placer. Alright, eto na! Eto na! Para makumpleto na ang ating awarding ceremony for tonight, tatawagin na natin ang Most Valuable Player of Ako Bicol Cup Masbate. Walang iba, kundi si Mr. Giselle Tarosa. Thank you so much din, Mayor Eusebio Dumoran Jr. Sa lahat ng sumisigaw sila ng bonus. Bonus! Congratulations ulit, Coach Villena, Mayor Eusebio Dumoran Jr. And syempre, congratulations sa lahat ng mga taga Don Placer Masbate! And syempre, hindi din magiging posible ang ating Ako Bicol Cup Masbate kung hindi din dahil sa ating mga bosses from Ako Bicol Party List Representative Zaldico, Sir Jill Bongalon, Ako Bicol Cup Commissioner Mr. Lloyd Rivera and Mr. Ino Rivera, Infinity Media Broadcasting Company Head Ms. Russell Oreta, IMBC Technical Head and Director Sir Christian Calleja, and syempre, sa ating IMBC cameramans, yan kay Jaja, Joseph, and sa other teams. And also, strikers mula sa Ako Bicol Cup, staffs, and syempre, ITs din kay na Mark, kay Beda, and kay partner, ayun.
Ayan, congratulations sa inyo sa walang sawang tawag dito, pagsuporta din, syempre sa pagod and efforts, guys. And also, sa aking mga co-courtside reporters, Mabel Echigoyen, Carmela Hernandez, Barbie Floriano, Jessamine Navales, Seton Sisters, Alexandra and Cassandra. And syempre, sa ating stats, si Ate Genevieve Delgado, sa ating mga drivers, yan, sina Kuya June Miranda, Kuya Elmer Guerrero, Kuya Alex, Kuya Ramir Aliorde, Kuya Mark Balansin, Lloyd Nivereja, and syempre, Ako Bicol Cup Committee also, Press Richard Ong, William Ong, Press 1, and Ma'am Jody Aliana, Joy Gonzalez, Nicole Marie, and Sir Paul Joseph Redoblado, Coach Pao Balios, and Sir Jojo Billian. And syempre, to our commentators, Mr. Alex Madronio, or aka Kapa Morgan, Paul Jansepe, Wadi John Bachelier, and syempre, sa atin din ang mga cook sa araw-araw na pagluluto sa atin ng masarap na pagkain, Ate Mavi, Kuya Jop Lupino, Kuya Dennis, and syempre, to our Audio Evolution Pro Lights and Sounds by Sir James Romano and staffs. Congratulations, guys. And also, CS Photography. Magandang gabi din sa inyo. Yo, guys. And may nakalimutan pa ba ako? Wala na, no? Ayun lang. And syempre, once again, maraming salamat sa suporta na ibinibigay ninyo sa Ako Bicol Party List, Ako Bicol Cup. And abangan nyo yung mga susunod pa naming ganap. Ayun, and ano pa ba? Ay, yung barker namin, si JV Salvador. Ayan. And syempre, iniipitahan din po namin kayo na i-like and follow our social media platforms sa Facebook, Ako Bicol Cup, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Online TV, sa Facebook page ni Rep Saldico, our TikTok account and YouTube account at Ako Bicol Cup. Once again, our champion of Ako Bicol Cup Masbate, Team Placer! And syempre, maraming salamat din po sa inyo. Ako po si Danica Garcia, one of the courtside reporter of Ako Bicol Cup, and reporter din po ako ng Ako Bicol Online TV. Good night mga kasurog, and maraming salamat, Masbate! Yes, maraming salamat, Ms. Danica Garcia. Ako na pala. Okay, so sige, after that happy moment with the both teams, San Fernando, na dineclare na officially as our first runner-up dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. And of course, Placer as the first ever Ako Bicol Cup Masbate champions. Congratulations! Yes, yun na nga, congratulations po Team Placer. But right now, andito ang ating naging MVP kasama ito ni Mabel. And of course, the best coach partner na si Coach Edsel Vallena kasama ni Miss Mabel Echigoyen. Mabel, ano bang balita dyan? Thanks ka po, Morgan and Coach Paul. So there we have it, mga kasurog. Our first ever Ako Bicol Cup Masbate champion, Team Placer. And right beside me is our Ako Bicol Cup Masbate MVP, Giselle Tarosa, wearing jersey number 12 from Team Placer, together with their head coach na ating best coach, Edsel Vallena. Unahin muna natin kamustahin si Giselle. Anong pakiramdam na of all the local players ay ikaw ang itinanghal na Ako Bicol Cup Masbate MVP? Una po, nagpapasalamat pa rin po ako sa Panginoon po. Salamat talaga. Masaya, sobrang saya. Kasi ginampanan ko lang po yung trabaho ko as a player at sinunod ko lang yung sistema ni Coach. Malaki kasing trust namin kay Coach. Then, masaya kasi maraming magagaling dito maglaro. Tapos di ko inaasahan to na magiging mapunta pala sa akin to. Thank you. Alright, congratulations! How about you, Coach? Anong pakiramdam na kayo rin po ang itinanghal na best coach at sino po ang inspirasyon ng team sa tagumpay na ito? Unang-una, nagpapasalamat ako kay Daddy God kasi kung wala siya, hindi namin to makukuha. Ang inspirasyon ko lang naman dito, una yung pamilya ko, yung mga anak ko nasa Manila, si Ed, si Ice, tapos yung asawa ko, si Nicole at si Gavin. At kay Mayor, lalong-laro na sa Placer kasi
taga Placer ako pero ngayon lang ako naka-coach sa Placer. Sumula nung nag-coach ako, hindi pa talaga ako naka-coach sa Placer. Kaya very proud ako ngayon na na-coach ko na-handle ko yung town namin at saka nag-successful kami. Maraming salamat talaga. Lalo na sa buong community ng Placereños. Grabe ang suporta nila kahit malayo nandito. Yun lang po. At saka yung mga player pala, ang nagustuhan ko lang sa mga player namin kasi sumusunod sa sistema pero minsan nagagalit ako pero ina-absorb lang nila na natural kasi siyempre gusto namin manalo and then gusto ko lang talaga na masunod yung sistema para makuha namin to. Kung wala sila, wala sa amin to. Yun lang. Pati ballboy namin, kung wala yung ballboy, walang ganito. Hindi kami magsasucess kung wala sila. Yun lang po. Maraming salamat. Alright, Coach. Baka si Kapa Morgan and Coach Paul may tanong pa. Go ahead po. Yes, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. And first of all, congratulations Coach Edsel. And sa'yo na rin siyempre, Mr. MVP, Josel Tarosa. Thank you po. Unang katanungan ko lang, ito, para kay Coach Edsel. Coach Edsel, Yes po. kamusta yung experience mo dito sa Ako Bicol Cup? Yung experience ko sa Ako Bicol Cup is malaking liga, parang nare-recall ko yung nag-champion ako sa Bismin Super Cup. Ganun pa rin siyang klaseng liga kaya kumbaga swerte kami dahil binigay sa amin ng Panginoon kasi siya lang talaga ang nakakaalam kung makukuha o hindi. Yun lang po. Maraming salamat. Yes, hello Coach. Congratulations Coach Edsel. Ayoko i-spoil yung celebration, no? But again, sabi nga natin, kayo yung Masbate leg champion. But again, mayroon pa tayong isang leg, yung inter-province natin. So, what we are expecting, ano ba yung ina-expect namin for Team Placer? Kasi sabi nga natin, yung momentum is tuloy-tuloy. Champion kayo, tapos madali na yung inter-province kasi last leg nga ito. So, ano yung mindset nyo ngayon na kayo yung nag-champion at ayun, may isa pang malaki, yung inter-province nga na sinasabi natin. Unang-una, yun, mukhang mahirap na kasi doon kasi yung competition, malalakas na yung mga team. And then, baka yung ibang player hindi maka-ensayo dahil may pasukan na po. Pero pipilitin namin na sana matuloy-tuloy yung momentum at yung sipag ng mga player. Sana maka-ensayo kami kasi simula na kasi yung klase. So, pero pipilitin namin alang-alang sa taga-Placer at sa buong staff ng Ako Bicol kasi kung wala rin kayo, wala kami rito ngayon. Maraming salamat po kay Congressman Saldico po. Unang-una siya po kasi kung wala rin siya, wala tayo rito ngayon. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat. And ito naman para kay Giselle. Giselle, sa lahat ng mga laro mo, sa tingin ko, ito na yung laro mo kanina ang pinaka-intense at nakita kong pinaka-aggressive ka. Bakit? Ano ba? May ano ba sa'yo? May naipangako bang bonus or what? Hindi po. Gusto ko lang po talagang ma-experience na mag-champion dito po sa Ako Bicol po. Yun lang po. Kasi binigay na sa amin yung first chance eh. Second chance na namin to para maging champion talaga sa league na to. Masaya ako kasi na-sustain namin hanggang matapos yung laro. At follow-up question, bago ko ibato kay Coach Paul. Kamusta naman ang experience mo sa Ako Bicol Cup? Sobrang saya po. Malaking opportunity po ito para sa amin po. Thank you po sa Ako Bicol sa opportunity na binigay niyo sa amin po. Okay. So si Coach ata may katanungan pa. Well, wala na akong katanungan. Ang masasabi ko na lang, congratulations si Celta Rosa Thank you po. bagging the MVP. And of course, Coach Edsel Valiana, congratulations and to the whole Placer community, congratulations po sa inyong lahat. Thank you po. And thank you so much, players. And player and coach, baka may mga gusto ko yung batiin at pasalamatan. Idadagdag. Binabati ko pala yung mga relatives ko dyan, family ko, yung wife ko and baby ko po. Wala po. And coach, baka may mga gusto kang batian pa o idagdag kanina. Go ahead po. Kay Mayor, maraming salamat po Mayor at sa misis niya, sa buong taga-Placer. And then sa Sisas pala, salamat sa sponsor mo sa amin. Then kung sino man hindi ko nabanggit, pasensya na po, baka nakalimutan lang natin. Salamat sa buong nagdala ng Ako Bicol at sa liga na to. Thank you po.
Thank you so much, players and coach. Balik na po sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Okay, maraming salamat once again, Miss Mabel Echegoyen. And once again, congratulations Giselle Tarosa and Coach Edsel Valiena sa what an exciting and exhilarating Grabe. ride para sa kanila. Oo. Ano, from start to finish, wala silang talo dito sa ating liga sa Masbate. So once again, congratulations Team Placer for being the first Ako Bicol Cup Masbate champions. And right now, ano bang susunod natin? Wala, pasalamatan na lang natin lahat, no? Oh, eto may Partner. may pahabol ako kasi Oh, sige. hindi ko na greet kanina eh. Si Vic Castuera. Inaabangan yung greetings ko. So sige Vic, hello there. Yan, again, from us dito sa panel partner, pasalamatan natin lahat. Of course, sa IMBC family. Oo. Ano? Yan, sila Direk, Christian Calleja, andyan si Paul Adronio, si Roy Taule, andyan si JB Salvidar. Ito si Beda. si Beda andyan, si Si Mark, Brian, si si Dap Mark. andyan, si Mabel, sila Louie. Ito yung nasa middle cam natin. Ito si Yan, hello. And ayan, ito Si si Joseph. Joseph, Oo. yung ating cameraman, of course. And lahat dito sa atin from course. the men and women of Ako Bicol Cup, yung simula sa ating mga drivers, no? Oo. And of course sa ating mga cook, sa ating Mga strikers. sa strikers sa atin, yan, sila Mabel, sila Jam Pleto, of course, si Louie, and of course ang ating mga bosses din na nandito ngayon, no? Boss Ating, Lloyd Rivera. Boss Lloyd Rivera, andyan si Boss Ino Rivera, of course, andyan din si Boss Russell Oreta from IMBC, the head of IMBC. Maraming salamat. Of course, hindi mangyayari lahat to, partner, kung wala si Rep Saldico, of course, and si Rep Jill Bongalo ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, and maraming salamat po sa lahat ng tumututok at sumusubaybay and patuloy na sumusuporta. Sabi nga ni Escalona kanina, 100% partner yung mga kasurog natin dyan. Maraming salamat po for Yes, of supporting course. us. This will not be that exciting and very successful ang ligang ito without you mga kasarog. So maraming salamat po from the bottom of our hearts. Talaga pong overwhelmed kami dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And yung katanungan na makakauwi na ba tayo, ay hindi naman sa ayaw natin pang magstay dito. But syempre, miss na rin natin yung mga pamilya natin. So yung sagot ay alam na. bago natin makalimutan pala, yun, sila si Coach Pao Binya, sila Wadi John Bachiller, sila Press One, Press Chard, of course, sila Ate Nick, sa lahat na sa committee. Oo, ang dami. So, pasensya na kung may mga makakaligtaan kami. Oo, sila Ma'am Jody, sila Ma'am Joey, Coach Pao. Coach Pao, sila Ma'am Joy, sila Mark, ayun. Maraming salamat po, and maraming salamat. This is the last leg of Ako Bicol Cup dito sa probinsya po ng Masbate. And again, papunta na Before tayo. we head on to Oo, that sa exciting part. highly anticipated Oo. inter-province competition. Yes nga, sabi nga ni Coach Edsel, talaga nga yung competition doon, for sure, mabigat yon for the top 4 teams of every province, partner. So 24 teams po ang magtatapat-tapat dyan sa inter-province. So abangan nyo po yan. And, Kung mabigat, Coach, kung mabigat, ibig sabihin, mas intense, mas oo. exciting, mas magle-level up po ang bawat teams sa laban na yan. So, kaabang-abang. And of course, bago ko makalimutan, si Sir Jello pala, si Sir Angeles Pedicilia, batiin Yes. din natin. Oo. And of course, lahat Si ng mga Burns. referees natin, sila si Jojo. Oo, sina Sir Jojo Belen, sina Bonanong, si Ronnie, Oo. si Sir Roger Ubina, si Sir si De La Peña. Sir De La Peña, lahat. Dami. Dami gustong sabihin, pero Dapat pala may listahan tayo may eh. listahan tayo. Sila Carmela. Si Boss Ayan, Russell. Boss Russell Oreta. May narinig akong bonus eh. Bonus! So ayan, Boss Russell Oreta of IMBC, maraming salamat, and the rest, the men and women of Ako Bicol Cup and the men and women of IMBC, maraming salamat. And of course, maraming salamat, partner, na andito na naman ako. Ako talaga, nagpapasalamat every time sa Ako Bicol Cup. Maraming salamat po pag may Ako Bicol, sabi nga, andyan na si Coach Salamat Paul for Sepe. for not turning us down, Coach. Oo, yun. Salamat po sa inyong lahat. And siyempre salamat sa LGU ng Milagros. Opo, salamat sa po. pangunguna ni Mayor, si Mayor Isabel. Alright? Maraming salamat po.
for having us here. So, Alright, ayan. so It's a wrap, partner! it's sarap. It's sarap. It's a wrap! Ang Mapakasarap sarap! tayo. Sige. Maraming salamat po from us here. This has been Alex Madronio, or also known as Kapa Morgan. And Signing off for now. And of course, Coach Paul Sepe, magkita-kita po tayo sa Inter-Province. So, pupuntahan po natin lahat ng probinsya ulit. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you. God bless. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang